Ayan. Sa wakas, nagkaroon tayo ng oras para makapag-live na naman. Hi, good evening sa iyo. I'm Family Vlog. Welcome, welcome. Good evening dyan sa Korea. Hi. So magla-live po tayo ngayon. So bago tayo magla-live, mag-unboxing po tayo ngayon ng Coke. At saka, ano ba yun? Suspender for kids. Ayan, emerald green. Yan yung kasamahan nung na-order ko nung nakaraan. Kaya lang kasi, nalimutan ko i-order yung pambata na yun. So, ngayon, binalikan ko siya. So, yun. Thank you sa yung patamsak. I'm Family Vlog. Nasaan na ba tayo? Sandali lang mag-share muna tayo sa mga friendship natin. Si Rosemary. Friend, Jack Angel Garcia Vlog. Good evening sa'yo, Jack Angel Garcia Vlog. Good evening din sa'yo, Rosemary Friendship, dyan sa Japan. Jack Angel Garcia Vlog from Singapore. I'm Family Vlog from Korea. So magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Bago man tayo mag-unboxing dyan, i-open natin yung code, saka yung suspender. Babati muna tayo sa ating mga kaibigan sa iba-ibang lugar. Yan, katulad nila Jack Angel, si Rosemary, Mika Flower from Japan, Singapore, Jack Angel, I'm Family Vlog. Sino pa yung mga ibang kaibigan natin dyan? Mama Sil Garcia Vlog. Hello everybody there. Magandang gabi sa inyo. Hello, Lovely Me Fashion from Japan. Hi, friendship. Good evening din sa iyo. Maraming salamat sa inyong oras. At ano bang gagawin natin dyan ay? So, hindi tayo aabot ng matagal. Pasaway Vlog, shout out Lola Duca channel po. Oh, thank you very much. Si Pasaway Vlogs, maraming salamat sa iyong patamsag dyan. Binabada natin si Lola Duca channel ng Canada. Kahit sa ngayon, sa mga oras na ito, siguro naghihilik pa siya, mga friendship. Good evening sa iyo, Lola Duca, kung mapanood mo ito mamaya. Ayan, so binabati natin siya. So, ano na ang gagawin natin? Kasi sablit lang po ako. Akin na yung violet mo. Violet? This is, violet. Oo, yan, lavender. This is a light lavender friendship. Tapos, ano bang kulay ito ay? Teka lang, isipin ko. Kasi itong kulay na ito ay isa, bibihira lamang. Siya si Rose Gold. Ay, friendship! Tama-tama yung pangalan mo, Rose. Siya si Rose Gold. So, bibihirang mahanap yung ganyang kulay. Yan, gagamitin natin yan sa December 26. At magdidibo yung magsusuot niyan, 18 years old. Ayan. So, ipakita natin si Rose Gold. Ayan. Ayan, si Rose Gold. At ang kanyang off-shoulder siya. Ayan. Ito yung shoulder niya, nakalaylay. Friendship, nakalaylay yung kanyang shoulder. At, siyempre, nakatali sa kanyang likod. Ayan. So, kanya ng likod niya, friendship. So, nasa sayo na yan kung paano mo siya itatali
So, ayan, si Rose Gold. Ayan, friend. Ang ganda niya, friendship. Bago lang ito, bago lang. Ayan. So, Burgon pa rin siya, Burgon siya. At saka si Red Lace. Mga bago yan, mga bagong dating. Ay, hindi siya bagong dating pala, sorry. Noong February. Noong Jess Pram yan. Kaya lang hindi na isuot kasi kansela ng event. So, walang event. So, ngayon, mag-unboxing na tayo. Saglit lang po tayo ngayon. So, Garcia ba? Ganda po. Maganda siya. Ganda ng kulay, friendship. Oo, ang ganda niya, friend. Ang sexy pa niya. Oo, tama ka, friend. Ang sexy ng kanyang shoulder kasi nakaganyan siya. So, kitang-kita yung mga kaputian mo. Yan. Kita ganda. Paano po mag-business ng mga ganyan po? Actually, hindi ko to pinangarap na mag-business ng ganitong business. Kasi ang sa akin is, ang business ko talaga is RTW. Nag-RTW ako sa Malaysia at sa Singapore. Oo, alam mo ba, maraming nag-order dyan sa akin sa Singapore. So, manggagaling ako ng Malaysia, pupunta ako ng Singapore. So, sisiguraduhin ko yung pang-ticket ko ay yung babae babalik ko din. Ayan. So, kailangan makabawi ako. Tapos, babalik na ulit ako ng Malaysia. Ganun. So, ito na ngayon. Mas maganda ka, friend. Thank you very much, friend. Friendship talaga kita. Alam mo, Jack and Jill Garcia Vlog, ang business na ito is unexpected. So, hindi ko siya pinangarap. Bigla na lang dumating sa buhay ko. Hindi ko siya hinanap. Hinanap niya ako, nahanap niya ako, at nagustuhan ko siya. Nagustuhan din niya ako. Kaya tumagal ako sa kanya. Ayan. Kwento niyo po about po sa business po. Oo nga eh. Pero mag-unboxing muna tayo. Ito yung unboxing natin para halimbawa yung manonood, hindi siya maiinip. O, diba? Tapos mamaya magpupunto na lang tayo. So, 30 minutes lang po kasi ang aking oras. At parang mega shout out sa mga kumari ko. Sana may nanonood. Kung nandyan kayong dalawa, Mars. Ayan. So, mag-live tayo. Tuloy na natin yung ating unboxing muna. Yung itong unboxing ko ngayon is suspender for kids. Ito yung kasama ng kasama ng nung nauna ko, kaya nalimutan ko kasi ito. Pero meron siyang previous diyan sa Messenger. Kung gusto niyo umunod sa Messenger, ayan. Ang kanyang Messenger is bow tie. Ayan. So, ano ito? Meron siyang belt. Ayan. Ito ang previous niya belt. Oo. Pilipinas. So, thank you very much, bow tie. Ang account niya sa is bow tie. Ang pangalan niya sa Messenger. At saka, parang nakita pa ako isa pang previous. Wow, may mga previous talaga. Ito yung previous niya. Katulad nung nakaraan, meron din siyang previous sa atin. Binigyan niya tayo ng card. Lagayan ng credit card. Ayan. At saka, meron siyang coin first. Ayan, coin first siya. Ayan. Yan itong previous niya. Sana nanonood siya ngayon. Ayan, tapos ito. Ayan, ang get niya. At least meron tayo lagay ng card. Oo, ayan siya. Thank you very much. Tapos, ito yung botay naman na pambata. Ayan. So, ang ganda niya. Quality talaga siya. Sulit na sulit yung pera natin sa kanya. So, kung gusto nyo order na kayo sa Messenger, bow tie ang kanyang pangalan.
So, ito siya. Pakita ko sa inyo yung kanyang account. Ayan siya. Ayan. Sabi ni Jack Angel, hello po baby Mika. Ayan. Mega shout out sa'yo Jack Angel. Sabi naman ni Mika Flower. Ganda, sabi naman ni Mika Flower. Hello, ganda Jack Angel. Ayan. Thank you, Momo. Ayun, so magbukas tayo ng isa at titingnan natin. Ayan, yung bota niya na emerald green. Gagamitin natin ito sa December. Hindi. Sa January 31. Ayan. Emerald green. Botay for kids. Ayan. Ang ganda niya, promise. Ang ganda ng quality. Very good quality. Ito naman yung pang-suspender for kids. Ayan. So, magkasama yan. Magkaterno yan. Katerno yan. Tapos, naka-white long sleeve. Ayan. Tapos, naka-black pants. Ayan. So, mag-open tayo ng isa. Ayan. So, katulad ng dati, ganun pa rin yung pagsusuot. So, ganito ay, ilagay natin ito muna. Ganito pala. Ito nasa likod ito. Ito yung open niya. Isasaksak dyan. Sasaknet niya dyan. Ayan siya, oh. Ayan ang ngipin niya. Tapos, isasarado ng iipit ng ganyan. O, diba? Ito nasa likod. Parang ganyan siya. So, dati, dinemo na natin ito dati. Ayan. How to wear suspender. Kumbaga. Teka, hindi ko maabot. Ayan siya, o. Ayan. Tapos, iipit natin dito. Ito, kunwari ito yung pantalon. Iniipit dyan. Tapos ito, iipit mo yun dito. Ayan, ganyan siya. Iniipit lang. Iniipit dito. Ito yung pantalon halimbawa. So, ayan. So, naipit ko na siya. Diba? Ganun lang kadali magsuot ng suspender. Tutorial. Hi, maingay ka. Promising. So, ganun lang kadali magsuot ng suspender. Ayan. Hello, this is Dandy Brothers. Thank you very much sa iyong patamsak. Hello. Long time no see. Ayan, so, may susunod tayo na bubuksan ulit. Ito ay ipinadala sa atin ng ipinadala ito ng taga Singapore. Ayan. So, pinadalan tayo ng taga Singapore. Thank you very much. Sa sponsor natin si Mr. Gary Lin ng Singapore. Ayan. So, bubuksan natin ito. Hi, Angel. Jack Angel Garcia Vlog. This is Dandy Brothers. Sabi niya. Natatakpan natin yung si Red. Si Red Hearted. Ayan. Dito tayo. Wala akong gunting eh. Ayan. Ito yung ano natin, yung coat natin na pinadala ng ay, nako! At puting-puti siya. Puting-puti siya talaga, promising. Hindi siya cream. Puting-puti ba siya? Ay, hindi. Tama lang. Pareho lang nung order natin nung nakaraan. So, yung na-order natin nung nakaraan kasi, malaki yung nagsuot. So, ito, ang pinadala ngayon is, kasi kailangan ko ng XXL. Double XL ito. Ayan. Maganda siya. Quality. Promising. Thank you very much sa nag-sponsor ng code.
Pero wala pa siyang butas. Bird siya, oh. Toing. Walang butas, oh. Friend, wala pa jacket si Ganda Jack Angel. Ay, ganun ba? O nga, no? Wala kang jacket. Sorry. Okay. Ayan na siya. O nga, no? Daldal ako ng daldal para wala pa pala siyang jacket. Thank you for reminders. Thank you sa pag-remind. Friendship. Ayan. So, ito. Kaya isarado natin para makita natin. Kaya lang wala tayong yung mannequin. Asan na yung mannequin na lalaki? Hindi siya maisara kasi sweet! Ay, ang ingay ko. Hindi ko kailangan siyang butasan, promise. Oo. So, ito siya. Tatayo tayo para makita natin yung Ayan, bubutasan natin siya. Nandito na yung gunting. Para maisuot na natin. Maisarado natin yung botones. Ayan. So, hindi na siya virgin. Hindi na virgin. Oh! Hindi, kulang pa. Kailangan pa ng paluwagin. Pero parang hindi siya matalim yung gunting. Kasi malaki yung sweat. Pwedeng pakuha yung manikin na lalaki doon sa kwarto na isa. Sasarado natin. Ayan, lumusot na siya mga friendship. So, ito na siya. Hello, Eden Mendoza Vlog. Ganda naman ng gown, sabi niya. Maraming salamat sa iyo. Eden Girl Mendoza Vlog. Teka, at lalagyan natin. Bakit ayaw? Lagyan natin ng jacket si Eden. Friend, may tao bago pasok, jacket. Ayan sis. Si cake ako. Basta hindi bantay ako. Binilagyan ko na siya ng jacket, promising. Pero bakit wala pa rin siyang jacket? Kainis ng wifi. Ano ba yun? Oo nga. Bakit parang nawawala ang wifi mo. So, ito na siya. Ayan. Ito na yung Americana. Parang malaki. Hindi ba malaki? Hindi ba parang malaki? O, kailangan pa natin ng XL. Double XL to eh. Suot natin. Magmumukha tayong lalaki. Lalaki tayo ngayon, lalaki. Ay, nako. Ayan, friend, naka-jacket na ako. Ang laki. Ayan siya. Ayan. Bagay ba sa akin? Hindi. Kasi panlalaki siya. Ayan ang coat natin. Ayan. So, fine. Tingnan mo nga yung mannequin na lalaki. Doon sa kwarto. At meron siyang freebies. Ay, hindi pala freebies. Sorry. At meron siyang necktie. Ayan.
May kasama siyang necktie. Promising. Ang pagkaganda ng necktie. Emerald green din siya. Ayan. Huh? Nasaan yung isang lalaki? Na manikin. Bakit eh? Nasaan yung isang lalaki? Baka nasa pwesto yata. Dalawang lalaki. Sabi ni Eden Hoss, bagay daw sa malaking tao. Ay, sorry ha, hindi kasi ako nagbabasa. Nasaan na ba tayo? Ayan, may jacket ka na, sabi ni Lovely Me Fashion. May jacket ka na, dikit na kayo ni Eden, friend. Siguro I think not yet. Pag ganyan, it's friend. Oo. Pero hindi pa ako nag-a-apply. Hindi pa nag-a-apply sequin fashion. Thank you ho, sabi ni Eden Mendoza. You're welcome at thank you rin sa iyong pagpunta, sa iyong oras. Maraming salamat mga friends sa inyong mga oras at sinamahan niyo ako ngayon. Lovely Me Fashion. Okay din. Pag ganyan, pwede ka LS para sa WS mo din. Sabi ni Lovely Me Fashion. Meron pa po, walang jacket. Si Pasaway. Nga no? Nasaan na ba si Pasaway? Hello, Pasaway? Nandyan ka pa ba? Hello? Nasaan na ba yun? Nasa taas na siya. Tapos, sabi ni Friendship, Lovely Me Fashion, ayan, may jacket ka na. Oo, hindi pa kami dikit para malamang kasi ngayon ko lang siya nakita. Kahit dito, host, hina wifi, nilalamig din sila kaya nagtatago. Ganun ba? Saan ka ngayon, Eden Mendoza? At sabi naman ni Lovely Me Fashion, ganda friend, sabi niya, nabibigay po ako sa papaya niyo po. Ano? Nabibigay po ako sa papaya. Papaya? Meron bang papaya? Malaking tao yan. Pwede diyan, sabi ni Eden Mendoza. Oo, malaking tao talaga kasi yung ikakasal ng January 29 is malaking mama talaga siya. Oo, malaki siya. So, kaya ayan, meron siyang pinadala sa akin na malaking panlalaki, ay malaking Amerikana para sa malaking lalaki. Ayan, pero meron na rin akong 4X para sa mas malaki. Yung mga matataba. Ayun. Sabi naman ni Eden, ay tapos na pala ako dyan. Sarap siguro mag-business ng ganyan. Okay lang. Basta mayroon pang capital. Ay, malaking capital din. Promise. Tapos, sabi naman ni Angel Garcia Vlog, ayan, sarap siguro mag-business ng ganyan. Lakwat siya yung isang manikin. Oo, nawawala yung isa kong manikin na panlalaki. So, hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Iniwanan niya yung asawa niya. Yung isa, nandoon sa pwesto. Gumala siguro yun. Gumala Jack Angel lang hanap ng partner. Dito po si Tef Saudi Arabia. Ay, nasa Saudi ka pala. Okay. Ayan. Sinong nanonood? Mars, nanonood ako pero hindi kita ma-message. Bakit? Doon ka sa mismong, pag sa Facebook mo siya, pag sa Facebook mo siya talaga pinindot, yung sinend ko sa Facebook, hindi ka makapag-message doon kasi kailan maghihingi siya ng sign in. Ayan. So Mars, punta ka sa YouTube mismo. Kung nanonood ka. Ayan. Kasi isang kumari ko is nanonood daw siya. Pinapanood lang niya ako. So, ito yung necktie na emerald green. Ayan. Meron tayong pagkagamitan din dito. Sa January 29 din ito. Kasama siya. Oo. So, para sa mga secondary sponsor ito.
sa mga tatlong secondary sponsor. Kaya sa dalawa, tatlo lang din talaga. O yan, hanggang tatlo lang siya. Sabi ni Lamlimi Fashion, Eden Mendoza, kumain ka na? Ayan, so ito na siya. Ayun na. Asa na yung, meron pa isa. Ay, yung pantalon niya pala. May pantalon siya, promising. Ito yung pantalon naman niya. Yung kater niya, talagang white na white. Ayan, napakalaki. Pang malaking mama talaga. Ay, napakalaki talaga ng pano. Kulang pa sa screen. Ayan, oh. Ay. Ang laki ng pantalon. Ayan. Kung nakikita nyo. Pero sa tingin ko, talagang napakalaki na nito, napakaluwag doon sa magsusuot na groom. Ay, nako. Kailangan ng maliit na size. Ay, nako, kailangan pang i-repair i-text, promising. Malaki siya eh, oh. Laki-laki niya. Pero maganda siya, maganda yung tela niya, oo. Madulas, bagsak siya. Pero hindi siya ganun kakapal, parang manipis. Pero okay lang din. Wag lang siyang magtitibag, talaga na ano. Baka siguro dahil sa ilaw. Pero okay lang din, promising. Pero maganda yung ano. Maganda yung Amerikana. Pero bakit ganun? Parang mayroon siyang ano dito sa bali. So, kailangan pa rin natin, mega shout out, Gary Lynn. This one is too big. Very big size. So, kailangan natin ng XL. Baka XL lang talaga, promising. At meron din kasamang botay. Ayan, ang kanyang botay. At ano ito? May pampasexy pa talaga. Mayroon pang inilalagay dito. Ayan. Para lumit daw yung tiyan. Meron siyang paha. Parang ganyan siya, oh. Kaya yung style ng mga Amerikana ba ngayon? Mayroon pang ganito. May paha, oh. Ayan. So, terno sila, oh. Ayan, maganda siya. Thank you very much. Thank you sa sponsor natin sa Amerikana. Thank you very much sa Gerlin sa Singapore. Maraming salamat. Thank you from the bottom of my heart. Thank you very, very much. So, nanonood din siya dyan at hindi rin siya nakapasok dahil nahihiya siya. At meron tayong bisita si Virgilio Peralta Mars. Oh, Mare! Mars, magkasya tayong dalawa dyan. Oo nga, Mars. Ang laki-laki nga niya, Mars eh. Natawa ako niyan, friend. Oo nga eh. Hindi Virgilio Peralta. Tatlo tayo dyan. Mars, ay friend. Yan si kumari ko. Yung mga kumari ko. Tatlo yan kami din dito. Oo. So, dalawang Mila Peralta at Mila Cervantes at ako. Alam mo yun? So, tatlo lang kami dito magkaibigan. Magkumare. Tawa ng tawa si Lovely Me Fashion, ha? Siguro diyan yung ikakasal. Matangkal siya, friend. Maganda yung katawan niya. Okay lang, tama lang. Hindi siya tabatchoy. Hindi rin siya macho. Hindi siya payat. Tama lang. Pero sa tingin ko, yung pantalon na ito, it's napakalaki para sa kanya. Promising. Oo. Sabi naman ni Jack Angel Garcia, vlog, nabibigatan po. Nabibigatan ka? Saan ka nabibigatan?
Garcia Vlog, tawa ng tawa si Lovely Mi Fashion. 4:30 na sa Saudi, sabi ni Virgilio Peralta. Nasa Saudi ka, Virgilio Peralta? Sabi naman ni Lovely Bas, grabe tawa ko. Talaga, friend. Grabe tawa ko, ha. Naiyak ako sa tawa, buenas. Ay, friend, ulitin natin, ipakita. Friend, pakita natin ulit yung pantalon napakalaki. Oo, promising. Ewan ko nga ba, bago na nga napakalaki. Sobrang malaki talaga, friend. Pakita yung pants. Ayan, friend, oh, ang laki. Ayan, friend, oh. Kulang pa sa screen, oh, ng laptop. Oo. Tita Lovely, now may freedom na sila. Ayan. Ayan, friend, oh. Oh, malaki siya, friend. Promising. Law-law siya, friend. Ito yung likod niya. Ito yung likod. Ayan. At ito yung harap. Ayan. Ayan mo, friendship. Malaki siya. Oo, malaki to. Tatingin ko rin malaki din to doon sa groom. Oo. Ito, pang butchog to, pang butchog. Pero meron yata siyang adjustan. Maya adjust pa siya. Ayan. Meron pa siyang adjustan eh. Hindi ko napansin. Oo. Buti na lang pinabalik mo sa akin, friendship. Meron para siyang i-adjust para lumiit. Pero paano to i-adjust? Parang hindi ko yata alam to ah. Toing. Kasi malawak pa sa screen. Oo nga, friendship. Kulang sa screen. Pero hindi ko alam kung paano ito paliitin. Kasi may a-adjust siya, oh. Mayroon siyang adjustan. Oo, promise. O, ganyan lang siya. I-adjust siyang ganyan ay. Para, dito siya. Oo, ayun. Doon siya. Ayan. So, ganyan lang. Medyo konting sikip lang pala. Yan. Pero, parang malaki pa rin siya. Oo, promising. Malaki pa rin. Ano kayang waistline nito? Sukatin natin. Yung waistline niya. Kasi alam ko yung waistline nung 34 eh. Tapos ito 36 siya. 36 yung waistline niya. Ang problema lang dito, alam mo ba kung ba yung ito ay yung hita mataba. Sabi ganun eh, yung hita mataba. Oo. Sabi na, opo tita, lovely ganda. Ayan, biji-biji lang. Hi Jack Angel, ang saya. Natawa talaga si friendship sa laki ng pantalon. So, paano ba yan mga friends? Tapos na po akong nag-unboxing. Ayan. Tapos na tayo nag-unboxing mga friendship. So, ito yung pinapakita ko sa inyo. Para kahit paano ay meron tayong video. Kasi kailan pa yung last kong live? Ang tagal na. Kita vlog nyo paano yung start sa business. Oo, may araw din yun. So, sasabihin ko, sa susunod na mga araw, parang gusto ko i-vlog or live na lang. Pwede rin i-vlog, i-live. Pwede ko rin i-live. Pero, gusto ko pag ako, yun, naka-live na lang. Kasi ang hirap mag-edit. Wala akong oras mag-edit, may reosip. Kaya yung mga video ko ngayon is may iksi lang kasi madalian ba. Saka napapagod ako. Promise. Ang dami kong trabaho ngayon.
Hindi po tita Lovely, dami ko po pimples. Pimples talaga? So, lahat kwento nyo po para may idea po kami. So, sa sunod-sunod na lang ng mga araw, mga friends, beautiful ka, Angel, bait pa. So, tapos na po tayo. So, maraming salamat sa inyong oras para kay Queen Fashion. Ayan. So, tapos na po yung unboxing natin. At matutulog na po tayo. Hindi. Ibabalik na po natin si Mika Flower sa pag-play natin sa kanya. Kasi inalis ko muna lahat ng mga naka-play sa kanya dito. Itong laptop na ito ay sa kanya ito. Solo fight niya ito. So kaya ibalik na natin at titigil na tayo, mag-stop na tayo, mag-off na po tayo sa ating live streaming. Friends, si Eden Mendoza, check mo. Okay, dikitan niya ako, friendship. Puntahan niya ako para mabalikan ko siya. Magbakas siya ng tamang bakas para mabalikan ko siya mamaya pagkatapos ko dito. Okay, so naisend ko na yung ano ko doon, yung bahay ko doon sa ano mo. Ayan, so sa isang grupo. Ayan, so puntahan lang niya ako at check ko na lang siya. I-check na lang kita mamaya, Eden, ha? So, maraming salamat sa inyo. Sumobra matayo tayo sa oras. Sabi ko, 30 minutes lang. Buenas, sabi niya. So, hanggang sa muli, magla-live pa tayo ulit kasi may parating na ulit na mga na dress galing din ng Singapore. So, naipapadala sa atin. So, maraming salamat sa inyo, mga friendship. So, hanggang sa muli. Thank you very much, Jack Angel Garcia Vlog, Eden Mendoza Vlog, Lovely Me Fashion, Mika Flower, Rose Ino, Rosemary Ino, ayan, kay Mare, Mars Mila, ayan, thank you sa iyo dyan, napabiji-biji mo dyan sa akin, maraming salamat. At si Mars Mila Cervantes, siguro busy yung pagpapakain sa kanyang mga amoy, ay gabi na pala. Marami siyang ginagawa doon sa kanyang loob ng bahay. So, ganda talaga ng friendship. Thank you very much, friendship. So, maraming salamat. So, hanggang sa muli, sa mag-unboxing tayo ulit sa susunod. Okay na ulit ka, so loading lang ng loading. Okay. So, bye mga friendship. Thank you, Eden Garcia, Mendoza, D&D Brothers, maraming salamat sa inyo dyan. So, off na tayo. Hanggang dito na lang po. Ayan po yung mga dress natin. See you. Bye for now. God bless sa inyong lahat, sa ating lahat. So, see you. Bye.